Hi guys! In this video, way back 2023, ito pala yung pinaka-famous na art museum dito sa Paris. So, ito nga pala yung museum na ito ang isa sa pinaka-malaking museum sa buong mundo. So, ayan, ito pala ang paligid ng Lourve Museum. Louvre Museum. So, alin dyan? Ang tamang pronunciation, di ko alam kasi mahirap siyang i-pronounce. So, ayan. Ito yung palibot ng museum dito sa Louvre Paris Museum. So, ayan. Itong nakikita nyo, ito yung paligid ng Louvre Paris Museum. So, ang daming tao. So, sa time na to, nag-aantay kami, nakapila kami nito. So, papasok sa loob ng museum. So ayan, sa nakikita nyo sa may bandang entrance, ang dami na pong taong nakapila. So kada araw po, bali libo-libong taong nag-aantay saan mang dako sa mundo para makapasok sa famous na museum na yan. Tiyagaan lang po talaga ang pag-aantay natin kasi napakahaba po ng pila. So ayan, papasok na tayo dyan. May escalator po yan pababa. So, ayan yung itsura. Kibali na sa underground po siya, yung pinaka-umpisa niyan. Tapos, ayan, papasok na tayo. Tingnan nyo, ang daming tao sa loob at labas ng museum na yan. Ganyan ka-famous yung museum na yan sa Paris, France.